Good morning, guys! Today is April 8. May nilabas na pala akong steak. Ayan. Nilabas ko to kanina bago ko ginawa ng baon yung mga bata. Hindi ako nakapag-vlog kanina, guys. Kasi sobrang busy and umulan din namang lamig-lamig na ngayon dito sa amin. So, ang gagawin ko dito, yung isa, gawin kong steak kay Jan. Then, the rest, gagawin ko siyang pares. Para may sasa kasi si kuya, mas gusto niya yung may sasa like kaldereta, ganun. So, gawan ko sila ng pares. Kasi meron naman ako dito. Nilabas ko na yung aking mga gagamitin. Ayan, meron tayong cinnamon. Especially itong, star anise kasi yan yung parang main na dapat ilagay nyo sa pares. And, dahon ng laurel. So, hiwain ko to. Okay na itong hiwain. Medyo matigas pa siya. Mas maganda nga to hiwain na mas, yung firm pa siya para makuha ko yung gusto kong hiwa. Kung gano'n siya kanipis. Hindi man sobrang nipis. Yung tama lang. Para madali lang siyang lumambot. Kasi, mamaya, anong oras na? Mag-11 na. So, mabilis lang ang oras, guys, dito sa amin. Pipick upin ko si Holly sa school. Tapos, dadalhin ko siya sa dance lesson niya. Then, si Johnny Boy naman, pipick upin niya si Kuya kasi may golf. Si Sak sasama na lang din kay Jan. So, yun yung aming ganap. Back to reality na talaga. And, so, wala nang may basketball pa si Sakta, di ba kahapon yung grand final. Tapos, may winter basketball. Kasi yung kahapon, pa yun, kasama pa yun sa summer. Summer basketball. So, sabi ni Sak sa amin, hindi raw siya mag-join ngayong winter sa basketball. Kasi, footy, guys. Footy. So, syempre, sa footy, may training din kasi sila. So, nagkakataon magkasabay sa basketball. Syempre, pipiliin ni Sak yung footy. Alam niyo naman si Sak, mas gusto niya yung may sakitan. So, yun yung ni Zaki Boy. Napagdesisyonan niya kasi kailangan isa lang yung pipiliin niya kasi hindi naman siya pwede mag-train sa basketball at the same time, tsaka footy kasi conflict yung time. Kaya, kailangan niya pumili. Tingnan natin yung sibuyas. Bawang. May ginger ako dito. Basta yung ginger. May ginger. May ako na lang. Eto. Ayan, hindi ko mahanap. Ayan yung ginger ko. And, yung aking spring onions. Naghiwa lang tayo. Unahin ko yung bawang kasi mapanakit ang sibuyas. Gagamitin ko sana yung yung isang camera, yung maliit, yung DJI. Kaso, pag ganito yung weather, siya, madilim. So, napag-desisyonan ko, gamitin ko ulit yung G7X ko. Kasi yan, maganda yung niya, yung light niya. Yung liwanag ng camera. Kaya, yan. Maganda rin siya. Kaso nga lang, hindi ko alam kung magugustuhan yung quality ng video. And minsan, natatakpan ko yung yung mic. So, parang medyo hindi pa kasi ako sanay na gamitin siya. So, hopefully, masanay tayong gamitin siya. Kasi sayang naman. Tagal ko na yung binili. Ilang beses ko pa lang siya nagagamit. As in, bilang lang dito sa limang kamay. Basta ilang beses pa lang talaga siya nagagamit. Kasi nga, yung nadidiliman ako or hindi pa ako marunong ng kanyang magkalikot. Kasi ako gusto ko yung on and off lang. Katulad nito, on and off lang siya. So, unahin ko muna itong mga garlic at saka sibuyas siwain para malinis yung ating chopping board. Marami akong chopping board dito, guys. Pero, para isang hugasan lang. Tapos ko lang maghugas bago ako nag-open ng vlog. Yung pinagkainan ng breakfast ng mga bata.
So, para, ano, tipid tayo sa hugasan. Anong oras na? Ang bilis ng oras talaga. 11, ano na? 11:05. 11:05. Si Jan, marami na siyang nagawa. Pumunta na siya ng town, may ginawa siya, tapos due date ng aking car. Nabayaran niya na yung registration ng car ko. Dami niya nagawa. Tapos pumunta siya sa boat kahapon. Kahapon sinama niya si Kuya after namin makauwi. Pumunta sila sa sa boat. Chinek niya kasi 'di ba matagal kami nawala. Chinek niya. Tapos kanina after niya pumunta ng town, pumunta ulit daw siya sa boat. So, yeah, madami siyang nagawa. And si Holly, sabi niya sa akin kahapon, hindi ko nasabi sa inyo. After kasi ng laro nila, Zach, mayroong girls basketball. Sabi niya, Mom, I wanna do basketball. Sabi ko, ha? Sabi ko, sige. Sabi ko naman, sige. Ako naman, sige. Sabi ko, sige. Dati, ang gusto niya, netball. Tapos, sinabi ko sa kanya. Dito kasi uso, guys, ang netball. And si Auntie Mel niya, gusto rin siya mag-play ng netball. Kasi sila, lahat ng kapatid ni Jan na babae, nag-netball. Tapos, yung mga pinsan niyang babae, nag-netball din. Ikaso nga lang, ang netball, guys, yung tawag noon, yung court nila, parang rough. So, ang daming kong nakikitang mga sugatan, ang tuhod. Although yung iba naglalagay yung pads, minsan, di ba, parang uncomfortable naman yun. At sa iba, yung iba hindi. So, parang nasusugatan sila, tapos, yan, ang daming sugat sa leg. Sabi ko, naku, huwag ka na lang huwag ka na lang mag-netball. Sabi ko, gusto mong peklat? Daming peklat. Sabi ko, tingnan mo. Sabi ko, ang daming peklat doon. Oh. Kasi makikita mo yung iba lang naman. Hindi naman lahat. Kasi yung iba, masipag maglagay ng pads. Yung iba, hindi. So, hindi ko alam kay Holly kung maglalagay siya ng pads. So, sabi ko, ang dami mo nang ginagawa ngayon. Kasi ngayon, pwede na ata si Holly or pag nag-8 siya, pwede na siya mag-train ng netball. So, sabi ko, not sure kung ilang taon. Pero, may mga bata din kasi yung parang nag-join na, naka-edara ni Holly. So, parang gusto niya din. Sabi ko, sure ka, gusto mo. Tapos parang, naisip niya naman, gusto niya mag-tennis. Kaso yung tennis, sabi ko, baba, nagko-conflict sa sa schedule ng dancing mo. Sabi ko, kung gusto mo yan, kailangan mo mag-drop off ng dancing. Gusto niya yung dancing. Sabi ko, hindi pwede. Sabi ko, ilalagay yung oras natin. Kaya, kahapon naman, basketball. Dami niyang gustong gawin. Wala, ang dami ko ng chika. 8 minutes na to. Sige, gawin ko muna to, guys. So, yun yung mga sinasabi ng anak namin na like si Zach. Gusto niyang i-stop muna yung basketball ngayong winter kasi nga footy. Tapos si Kuya, grand final sa alam niyo naman, di ba nabanggit ko sa inyo, sa Saturday. No, footy pala Saturday. May game na sila, guys, sa Saturday. First game ng mga bata. Kasi nung nasa kami ata, nag-getaway kami, naglaro na yata yung footy, yung team nila sa iba. So, ito yung first time na nila. Itong upcoming Saturday. Ito yung first time nilang maglalaro. So, Saturday yon. Tapos, Sunday, grand final ng footy ni Kuya. So, back to na kami talaga, guys. Back to reality sa mga activities ng mga bata. Mapa-winter man yan, summer, autumn. Walang bakasyon sa sports ang mga bata. Which is good kasi nai-enjoy ng mga bata. And kami din, si Jan, Diyos ko. Kung sa sports, kung anong gusto ng mga bata, si Jan, all out yan. Kahit ako naman. Pero si Daddy talaga grabe. Encouragement, training, coaching, yun. Ako, cheerleader lang nila ako. Cheerleader na malapit na nila akong i-evict. Kasi ayaw nila yung sumisigaw ang mami. Okay, hiwain ko lang muna to, guys, ha? Kasi 9 minutes lang chika natin. Hinugasan ko na yung onions, pero grabe pa rin yung iyak ko. Bago ko siya hiniwa, may siya, diba? Yung parang may katas. Hinugasan ko siya. Pero wala pa rin. Ayan, grabe pa rin yung iyak ko. So, hinihiwa ko siya. Ayan, nahiwa ko na yung
May pinong-pino tayong in-slice na onions. And, ayan yung isa. Tapos, may bawang na super hiwa din. Tapos, yung buo lang na parang prines ko siya. Kasi, yung malalaki, ilalagay ko siya pag pinakulang ko muna yung, yung beef. So, yun na yung next kong gagawin. Wala, sorry. Gasan ko lang to. Ano ko lang muna yung kutsilyo, hasain. Hasain. Maganda tong hasaan ni Jan. Ganyan. Ito siya. Mayroon lang siya yung parang metal. Tapos, di ba sa atin yung parang bar, tapos binabasa pa ng tubig. Yun yung kay Papa nung mga bata pa. Ginagano niya. Alam niyo yun? Yung parang bar siya guys na silver na mabigat. Doon niya hinahasa yung mga kutsilyo namin. Pilihan natin si Johnny Boy na malaking steak. Meron kami dyan yung pang yung brisket. Kaso ito, nandito to sa garage, malapit dito sa kusina. So, ito na lang kinuha kong pang pares natin. Kasi may taba-taba din siya. And gusto ko lang din yung parang strips. Diba, usually yung parang siyang pang, talaga, yung parang pang kaldereta, yung iba malalaki ang chops. Depende sa inyo kung gusto niya. Ito kasi, naalala ko to, nung, sa ba to? Sa may Taft Avenue, may Paris, dun, Parisan. Maliliit lang siya na, na hiwa. Yun ang gusto ko. So, yung parang ganito lang. Parang, madali lang din siyang palambutin. Pero depende kung anong meron ako dito sa Vibe. Ito kasi mas madali ko siyang makuha dito sa freezer. So, ganyan lang yung hiwa ako. Ayan natin yan dyan. Ay hala! Yung pala ni Jan. Parang yun yung pinakamalaki. Nakita ko si may taba-taba. And eto guys, nahuhugasan to. Yung, napakita ko na to sa inyo, resealable, tapos sealed. Nabavacuum ko siya. Kaya, maganda siya pang freezer. Tigas pa siya. Lahat naman pala malalaki. Okay na to, no? Kay Johnny Boy. Yan, okay na yan sa kanya. Okay, hiwain ko lang to. Ito yung masarap guys, na pang pares. So, ito yung may ganito, yung may ganyan-ganyan, diba? Yung, ayan, yung may taba. Ay, ayan. Tapos sa luglugan, masarap din yan. Namiss ko ang luglugan din. Sa Naga, ang daming luglugan guys. Yung lola ko, ang galing magawa ng luglug. Kinalas, yun, kinalas. Sino mga taga Bicol dyan? Albay, usually sa siya, sikat siya sa Naga. Kinalas, my God, yung lola ko noon. Ang galing niya magluto ng kinalas. Kasi may tindahan siya noon eh. Luglugan, kinalas. Yung sauce na parang creamy na brown. Oh my God. Sarap nun. Magdidikitan sila. Ano to guys? Scotch. So, masarap tong part ng baka, ng cow. Yung scotch na, steak, pang steak talaga to. Pero gawin nating pares. Ano lang to, 40 minutes lang ang space ng ating memory card. Naka 9 minutes na ako. Ngayon naka 4. So, mamaya na lang. Kasi baka hindi na to umabot mamayang, pag-pick up ko kay Holly. So, pakukulang ko lang naman to muna sa ginger, onion, tapos garlic. Tapos, meron akong spring onion. So, pakukulang ko muna siya saglit para meron tayong, broth. Kasi isasabaw natin yun. Then, isusutay ko siya after. Tapos, titimplahan na. Yun lang. Madali lang naman ang pares. Ano kaya kay Jan? Yun yung malaki yan.
Sus, mapapakanin na naman tayo. Siguro kunti lang. Kunting kanin lang. Sige guys, mamaya na lang. Tapos na ako maghiwa. Buti lang hindi ko naubos na hiwain lahat. Ayan yung kay Jen. Para mamaya sa kanyang steak. Ano kaya yung gagamitin natin? Meron tayo dyan. And meron din tayo dito. Siguro, gamitin ko is ito, bihira ko tong gamitin. Nilalagyan ko to ng ayan. Ano yan? Ito ba? So, dahil yan dito sa mga ganyan guys. Kaya ganyan na yung kulay nila. Yung ating paper towel. Itong gamitin ko ngayon. Special. Tingnan mo, ang dumi na nila. Palitan na natin. Ayan. Lalo na yan, oh. Hindi ako sinipag magkuskus na. So, itong gamitin ko, ano to? Sino ba to? Anong brand nito? Korean to, guys. New Flam. Ayan, Korean yan. Minsan ko lang to gamitin. Kasi marami pa naman tayo dyan. So, ito yung gamitin ko. Punasan ko lang siya. Malinis naman to. Punasan natin siya. Parang mapupuno siya. Wala pa yung tubig. Parang mapupuno siya. Hindi naman. Tama lang. And garlic. Garlic. Yeah. Onions. Garlic. Onions. Then ginger. Then yung garlic. Ayan. Okay, ito yung tubig. And etong spring onions. Okay, yan. So, yan yung itsura niya. Pakukulaan ko na siya. Ang ano lang dito, wala tong takip. So, gagamit tayo ng ibang takip para dito sa casserole natin. So, eto yung takip dun sa isa kong casserole. So, yan ang gamitin natin. Kasi kasya naman yan. Diba? So, on. And pakulan natin siya. Kumulo na pala siya. And tatanggalin natin yung mga impurities or yung mga bubbles. Ayan, natanggal na natin and clear na siya. Hinugasan ko rin to kasi ang dami niya rin dyan na bubbles kanina o yung impurities. So, nanood pala ako ng Korean and nilabas ko na rin to para sa ating paggawa ng mashed potato ni Jan. So, kung makikita nyo, parang wala na siyang sabaw. Tinanggalan ko siya, guys. Ayan na lang yung ano niya, yung natirang liquid. Tinanggal ko at nilipat ko and in-strain ko dito. Kasi, gagawa rin ako ng clear soup. Diba sa mga karinderya or kung saan kayo kumakain ng mga parisan, may pasabaw. So, gagawa rin tayong sabaw para perfect sa weather namin. Ang lamig ngayon at umuulan sa labas. So, dadagdagan ko to ng tubig kasi hindi pa to ganong kalambot. Hindi pa yung lambot na gusto ko. So, dagdagan ko ulit siya ng tubig. Konti na lang kasi para sa sauce niya na lang. Okay. Lagyan natin siya ng tubig. Ganyan. Yan, pakulan natin ulit. Wala pa akong nilagay dyan na asin or yung pampalasa. Ano lang, yung nakita yung mga bawang sibuyas, ginger, tsaka yung spring onion. Yan lang yung nilagay ko dyan. Isiso na natin yung steak ni Jan. Gamit ko ay yung Master Foods na pepper steak. Minsan nilalagyan ko rin siya ng garlic powder and rosemary sa sa side. Tapos yung buong garlic. Pero ngayon wala tayo na rosemary. So, simple lang steak lang muna si Jan ngayon. Ang daming nakasalang sa aking induction. Ayan. Kasi dito natin lulutuin yung steak. And magsusutay na ako ng garlic onions para sa ating pares. Ayan na pala yung beef, malambot na yan. And yung sabaw niya nandun sa gilid. Hindi nyo na makita. Pero andyan siya. Ayan. Okay.
Okay, mag-start na tayo. Kasi anong oras na? Ano na? 12:45. Lagyan ko muna ng oil ng kay Johnny Boy. And dito din. Avocado oil to, guys. Ito yung isa sa regalo ni Ray sa akin nung birthday ko. Eh, nakasalang na rin yung patatas. I-half cook ko lang yung patatas. Tapos, pagdating ko, galing sa dancing ni Holly, ipagpapatuloy ko yung pagluto ng ano ni Jan, mashed potato. Kasi, gusto niya fresh yung mashed potato. Kinuha ko yung handle nito. Ayan. Para ikot-ikutin yung oil. Maganda to kasi natatanggal yung kanyang handle, guys. Tapos, maganda siyang itago kasi hindi siya sagabal sa sa drawer. So patong-patong lang sila. Okay, anong gamitin natin? Sutay na tayo ng sibuyas. Pwede hindi pa mainit. Kasi maliit lang yung plate niya, maliit lang yung plate para sa steak. Maliit lang yan. Hindi siya ganun mabilis mag-init ba. Siguro, ilipat ko na lang. Ilipat ko kaya. Huwag na. Ang gulo dito. Kasi mamadali ako eh. Kailangan matapos ko to bago mag 2:30. Magsasain pa pala ako ng kanin. Mamaya na lang yun. Madali na lang yun. Then, pag nasutay ko na yung garlic, tsaka yung onion, pag mabango na siya, maglalagay na tayong anise, cinnamon, and yung dahon ng laurel or yung bay leaf. Then, ilalagay natin yung pinakuluan natin na beef. And, wala pala akong, guys, nag-chinek ko, wala akong oyster sauce. Naubusan na pala ako. So, mamaya, timplahan ko to. Ihabol ko na lang yung oyster sauce. Kasi, dapat may oyster sauce yung ating, pares. Okay, lagyan na rin natin yung anise. Dalawa lang. Tapos, yung cinnamon, isa lang ilagay ko. Depende sa inyo, guys. Isa lang kasi makapal siya at saka mahaba. Then, yung ating dahon ng laurel. Oh, ang bango. Si Jen, ayaw niyang start. Ang isa lang, malulobat kayo. Sabi ko sa inyo, mabilis maglobat ang aking Ay, natanggalin yung sa anis. Wala pa yan, Han. Okay. Ilagay na natin to. Tapos, next dito, ilalagay natin yung sabaw. Isusutay lang natin siya saglit. Ay, depende sa inyo. Sa akin, gusto ko medyo tusta-tustang konti yung ating beef. Bango. So, ito na pala yung ating pares. Hindi pa ito tapos. Hindi ko muna siya nilagyan ng pampalapot o yung slurry kasi wala pa siyang oyster sauce. Pero okay ang lasa niya. Nalasahan ko na yung pares. And hindi ko muna niluto yung ating steak kasi yung apoy dito ay mahina lang. So, ililipat ko siya dito. Yung nilagay ko pala na ibang sangkap. Ayan. Naglagay ako ng Worcestershire. And yung pampalasa, Vegeta. Pwedeng chicken powder or chicken cubes. Bahala kayo. And soya sauce. Then, brown sugar. Naglagay akong ground pepper. And then, meron din dito yung peppercorn. Naglagay din ako. Pero pag sinerve ko to sa mga bata, dapat makita ko yung kasi
Maiinis sila pag napapak nila yon. So, yan. Okay na yan. Ayan, yung sabaw, mamaya titimplahan ko yan. Pinatay ko na rin yung ating, yung gagawin kong mashed potato ni dyan kasi half cook ko lang yung ginawa. So, ngayon, ililipat natin yan dyan. Diba? Okay na ito. Takpan ko na yan. Ipatry ko to sa kanya pero ayaw niya yung, yung isang nilagay ko dito. Try niya lang. Pero hindi ko sinabing meron yun. Okay? For real? You like it? Is it tender? Tasty? Yeah. Okay. Nung pinatay ko na yung camera, sabi niya, gaganon-ganon siya. May aftertaste kasi. Sabi niya, parang mayroon akong nalalasan. Sabi ko, Sabi ko, garlic, onion. Sabi niya, hindi, iba. Ganun siya sabi ko, Tapos sinabi ko, cinnamon. Sabi niya, baka. So, yun lang. Pero pag sinabi ko yung isa, yung ano ba yan? Kumukuti-kutita. Ayaw ko kasi sabihin sa, sa lingwahe nila. Kasi alam niya yung pangalan na yan. And ayaw na ayaw niya yan. Isa yan sa reason kung bakit ayaw niya ang Chinese food. Dahil nakakain yata siya niyan. Hindi ko alam, basta ayaw niya yan. So, ang gagawin ko, tatanggalin ko na para hindi niya yun makita. Ito ba? Ayan. Tanggalin na natin yan para hindi niya okay, konti lang yung nilagay ko. Dalawa lang. Sarap kaya. Ayan. Ayaw niya talaga yung lasa niya. Okay. Lutuin ko na yung steak niya. Okay. Yung kay Jan naman. Sain na rin tayo ng kanin. Isang boil. Ito lang natin ito. Nakaligo na pala ako and rinover ko yung buko. Yan yung kinalabasan. Wala na akong time mag-plancha. Planchain ko pa sana kaso wala na time. 2:53 na. 25 to 30 minutes drive pa tayo. So, alis na ako. Dalhin ko yung laptop para makapag-edit ako. Dito na tayo, guys. Nakapark si Jan. Ayun. Kasi susundin niya rin si Kuya. Lakas ng ulan. Ayun siya. Hindi pa naman dito uso ang payong. Maglalakad yung mga bata papunta dito. For sure, nabasa na sila. And, dinala ko yung pistachios, guys. Yan yung ating Berry Glow. Hi, Zach! Your bag is open. Your bag is open. Si Holly, pumunta muna sa kanyang daddy. Tingnan ko na yung... Where's Kuya TJ? He's always last. He's always last? Yeah, put that over there. Last pala si Kuya. Zach's bag is open, hon. Hey, Bob. See ya, Daddy. What are you doing? Right, so what's Zach doing? Going home in the No, he's in there already. Oh, is he? Yeah. See ya, love you. Okay, change na, Baba. Ayan si Dad! Kuya. Dad, this is what I'm wearing. This is what I'm wearing. Pinakita niya kung anong suot niya. Okay. I wanna show them what you're wearing. On a rainy, cold day. Yeah. So I'm Ayan. wearing this Favorite niya na yan, yung nabili natin sa Kmart sa and this sa Port jacket. Lincoln. It's Okay. kinda short. Hindi pa tayo makakalis kasi ang dami pang car, guys. Alam niyo naman dito kung gaano ka busy. It's always May bumisita, ha? What are you wearing? Pistache. Wait, Love you. Love you. Love you. What were you saying about the sports? What do you want to do? For sports, I'm gonna be a basketball. Basketball. Gusto yung sabi ko sa inyo, gusto yung maging basketball player. Mom,
you know the girls. One of my friends were in there. Is she playing basketball? And Is she from Tennyson as well? Oh my God, ang close nun. what? The car. In the bus. Nakakatakot dito basta-basta ka lang aalis. Kasi yung mga incoming, mabibilis din sila. Look, she's in the black train, and she What? she lost. She lost yesterday. Yung girl version na basketball. Yung kakilala niya, natalo daw ha. Bumalik si sa papa yan. Want more? Have a handful. Yeah. Okay, see ya. Love you. Okay. Mag-shampoo na tayo dito. Para makalabas tayo. Ayan ang mga bus. Pumunta muna kayo dito sa coast and pinatanggal ko kay Holly yung cart kasi nandun siya sa may malapit sa... Saan tayo ngayon nagpa-park? Okay? Alright. I know. Minob ko yung car. Kasi umalis na yung nasa harapan ko para mas madali ang paglabas natin mamaya. Come on, baba. Tingnan niyo. Dito nila nilagay yung mga cart. Hindi namin kailangan ng cart kasi ang kukunin lang naman natin dito ay yung oyster tsaka grapes. Oyster sauce. Patay ng grapes. Itong kunin natin. Dinagdagan ko to kasi masarap siya. Super crunchy niya. And ang tamis. Baba, hold this bag. Hold on. Okay. Don't drop it. Okay, thank you. You're welcome. So, ito yung oyster sauce. Okay, tapos na kami dito. Ito, tsaka yung malit na bag. No, I can, Baba. Thank you. Ang kosi dyan ng coleslaw. Dito na kami nakapark malapit sa Telstra. Ang daming tao ngayon. Ang hirap makaharap ng parking. Mom, when it's very hot, barely anyone's here. When it's cold, Everyone's everybody's here. out. Yeah, everyone's here. In the rain. Ang dance lesson ni Holly is 5 o'clock pa. 5 to 6. So, 4:24 pa lang. So, mag-edit muna ako. Or punta ko mamaya sa Asian pag dapat ko sa kanya. Everyone's there. Natid na natin siya sa kanyang dance lesson. And mamaya din ako dito. Ang pila sa post office, tingnan nyo ang haba. Hanggang doon yan sa dulo. Dito tayo sa Asian store. Wala talaga yung kamote. Gusto ko yung purple kamote. Wala. Ito yung pinakita ng kapatid ko sa live kahapon. Yung nakuha nila doon sa tanim ni mama. Ayan oh. $6 siya dito. Pero hindi na siya ganun ka-fresh. Oh. Pero at least meron, di ba? Pero hindi yan yung hinahanap ko. Gusto ko yung Korean radish. Wala sila. Ang lambot naman nito. Meron silang guava pero medyo malambot na siya. Ayan. $13.50 a kilo. And wala rin yung gusto kong, yun nga, purple sweet potato. Tapos yung radish nila sobrang laki. And malambot na din. Wala nang ano. Ito na lang yung natira dun sa ating pistachios. Mag-edit na lang tayo. Wala yung gusto ko sa Asian store. Come on, uwi na tayo. 6 o'clock na guys. Ang dilim na oh. Maaga na dumilim. 6 o'clock pa lang. Guys, bahay na kami nakatulog si Holly and sabi ni Jan na kumain na raw sila. Ayan na guys, hugasan na. Kumain na sila. Hindi pa yung tapos. So kami na lang ni Holly ang kakain. So ako na lang yung maglalagay ng, yung naririnig nyo, yung PS4 nila yan. Ang PS4 ang ingay. So kami na lang ni Holly ang kakain. Tulog siya. So tapusin ko yun. Binilang ko pa naman si Jan ng ano, babe! Babe, I bought you this one. Han. I bought you coleslaw, babe. So wala na. Ubus niya na yung steak. Wala na yung steak.
So, ayan na yung finished product ng ating pares. Ayan na siya, guys. Meron siyang garlic, yung chili crunch ko. Ito siya, guys. Benta ko to sa Holy Mom style. Ayan, sobrang sarap nito. Chili crunch. And yung sabaw, ayan. Nilagyan ko rin to ng, ng chili crunch. Tapos, ito yung rice. Magpapasubo na lang daw si Holly. Ang ingay ng TV ni John. Nanonood siya ng movie. So, kaya na kami ni Holly, guys. Naglalaway na ako. Naglalaway na ako. Ang sarap ng sabaw. Sarap ng sabaw. Sarap nito sa sa sinangag. Only believe in magic. Isn't there other ones up there? Sarap. Gutom na gutom yung mga boys kanina. So, kumain na sila. Pinakain na ni Jan. Pati siya kumain na. Niluto niya yun. Di ba hinaf-cook ko lang yung yung patatas? Niluto niya. Siya na naggawa ng mash. Sarap na sama. Come on. Try the soup. Hot, ha? Let's go, Mom. Upo tayo na. That's the fat baba. Yes, that's always that I need. And soup. That's how you eat it, baba. Upo tayo dun. That's like the best. The best. And I have just every day. Yeah, kain muna kami, guys. Upo ako dun. Manonood sila ng movie. Happy Gilmore. Hey, baby, this is yours. Dalawa to eh. Mama, they're watching Happy Gilmore. Ay, ilang beses na nila yung napanood. I see it every day. There. That's how we can meet them. That's the fat baba. Okay, kain muna kami, guys. Lipat kami doon. Gusto niyang kumain ulit. Oh, yun! Ay! Yung belly ko daw, lumalaki na naman. So, This is me. Look. paubos na yung... Ay! Ano ba yan? Paubos na yung rice namin ni Oli. Mag-round 2 tayo. Guys, this is so good. This is so good. You love it, Baba? Yes, I do love it. Parang ang tagal ko hindi ko nilugay. Look at my hair, ha? Look how long. Not looking at it before. Ang tagal ko siyang hindi nilugay, di ba? Lagi siyang naka-tie. Which one is that? Lagi siyang nakatali. Ay. Mom, this is so good. I love the soup. You love the soup? Very simple ang soup, pero ang sarap. Nice, right? Kuha tayo ng rice. Mom, you know if something looks disgusting, just try it because it will taste good. If something like food looks disgusting, just try it because it might be good. That's right. Like that green stuff, I didn't really want to try it, but it The was green good. one? Yeah, that green fruit. May prutas kasi kayong tinignan na hindi namin kilala. Tinignan namin, ang sarap. It's very syrup, guys. What is it called again? I forgot. Starts with an A. Para siyang kalay ng mga yung fruits like kiwi or fig, ganon yung niya. Para yun yung magpipinsan. No, it's not fig, pero parang ganon din ang kalahi. Wala na tayong, okay, wala na tayong rice. Mag-round 2 kami, guys. Okay, mamaya na. Update ko kayo kung kailan kaming rice ni round 2. Araw na ako natutulog sa kwarto. You make me fall asleep better because I'm snuggled up. No, kasi nakapulupot siya sa akin. Ang sarap ng sabaw, guys.
Mom, Ah, sorry. waiting over here. Sarap nito sa ano guys, sa sinangag. Makasalanan itong pagkain sa mga nagda-diet. Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. So, Ubus na naman ang ating ano. thank you for watching our videos. Come on! Dito naman si Sak. Kanina pa ito si Sak. Ilang balik na to. Ah, soup. Gusto niyo yung soup. What? This one? You want the pepper? Gusto niyo yung pepper. Tastes so good. Nice, no? Kuya Sak? Mommy, I'm waiting. Ah, sorry. Pepper again? You like the pepper? And Not the spring onion. Mom, we nearly finished the rice again. I know because Kuya Sak is eating too. I like the top Okay one. guys, we're gonna close our vlog. Thank you. Thank you for Please watching our videos. Please like and subscribe if you haven't yet. see you on our next vlog. Good night. Mga round 3 kami. Yep, with rice. Because I think I do.